naman ang akin niya sa Facebook. At may nakita akong post. Tawang-tawa na naman ako. Ay nako, ito yung compilation ng mga pang-ookay ni Senyora Santibáñez sa kanyang mga fans. Lalo na nung nag-post sila ng mga handa nila nung Noche Buena last year. Savage ka talaga, Senyora. Savage ka talaga. You never fail to make me laugh talaga, Senyora. Kahit hindi mo ako binibigyan ng top fan badge mo, okay lang. Masaya naman ako. Kaya simulan na natin. Ito yung first. Ito amin, Senyora. Konti lang pero happy naman. Ang importante, buo ang family. Merry Christmas, Senyora. Tapos naglagay pa siya ng picture ng handa nila. Mukha namang maayos, madami silang handa. Pero ito yung sagot ni Senyora. Senyora, frozen pa yung hamon nyo. Tanga. Oo nga. Oo nga naman, frozen pa. Wala, display lang. Baka wala nang time magluto, Senyora. Ikaw naman talaga. Napaka-honest mo. Lutuin niya naman po kasi baka naman po may humiwa agad niya at kainin, mamatay pa, no? Effect talaga. Ito na yung pangalawa. Fruit salad para sa dede mong bipinala. Diba? May pangbubus ka pang nalalaman yung fan niya. Ay naku, Senyora, kahit wala kang dibdib, kahit mukha ako nakatalikod, kahit nakaharap, okay lang, napapasaya mo naman kaming lahat. Ito na yung sagot mo. Wala kayong Tupperware. Wala kang mama. Oo nga naman, ba't naman kasi sa lutuan mo hinalo? Baka ita-transfer pa po, Senyor. Yan lang po hinalo temporarily. Ay naku. Wala kang mama. Ito na yung next. Tatlo lang kasi kami dito sa bahay, Nyora. Kasi yung binigay na yung picture. Ito sagot ni Senyora. Nananahimik yung gatas sa rep. Dinamay mo pa sa picture. Kaya mo na, Senyora, papadami din ng handa. Tsaka baka naman kasi baka po healthy living sila. Walang masyadong soft drinks. Tamo, isang Sprite lang, saka tubig. Diba? Healthy sila, naggagatas. Mga bata pa, may gatas pa sa labi. Ito yung next. Walang caption, picture lang. Ito yung picture, tignan nyo. Diba mukha normal, ang dami nilang handa. Bongga! Ito sagot ni Madam. Ito sagot ni Nyora. My God! Yung lalagyan ng salad, yung libre sa Christmas pack sa Save mo. Hayaan niya na, Senyora. Para tipid. Kaya nga nilagay, sinali. Para doon na rin nilagay. Tignan mo yung ibang handa. Doon nilagay, oh. Yung sa may tabi ng spaghetti ba yun? Tsaka yung isa. Yun na, palag-palag na. Kakain ka rin naman. Pati sila may handa. Ikaw may handa ba kayo? Next! Sana. Gusto mo ba ng salad, Senyora? Kasi picture. Parang alam ko na kung ano sasabihin. Ito yung sagot niya. Hayop ka. Tagal na ako lang nung matanda dahil sa boysen. Tapos, gagawin mo lang lalagyan ng putsal. Ang dami naman po kasing pwedeng paglagyan. Pwede yung mga Tupperware, ganyan, picture. Lagay mo sa mag, sa aldero. Ba't naman po sa timba ng pintura? Baka ma-poison pa kayo niyan. Oh my God. Goodbye Philippines ka na talaga niyan. Kung ano-ano. Next. Spaghetti cake po kayo dyan. Tapos yung picture. Mukhang ito na yung sagot ni Senyora. May nanay ka ba? Ay naku, ano ba yan? Siguro, Senyora, busy siya kakabasa ng mga post mo sa Facebook. Kaya napabayaan yung pinapakulong noodles.
gusto ng mga nagpupunta sa birthday tsaka mga handaan. Ito. What's up, lumpia? Tapos may picture. Normal naman. Mukha namang normal, di ba? Ito sagot niya. Ano yan, turong? Wala ba kayong gunting? Wala. Wala naman. Mukhang turong. Sila lang naman kasi kakain, senyora. Hindi naman pang pamigay sa iba. Kaya hindi na ginupit-gupit. Diba? Hindi na. Ang tawag? Hindi na finger food. Ano ba? Hindi na pika-pika. Kaya pwede na yan. Arte pa ba? Shanghai na yan eh. Ito na yung huling picture. Dito ako pinaka natuwa. Huli pero hindi magpapahuli. Ito na. Ang caption, ha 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 lang. Ito yung picture. Ay naku. Looks family. Tignan natin yung sagot ni Senyora. Ayoko na lang magsalita. Alam ko namang nababasa niyo na sa naiisip. Oo, basang-basa na. Kahit walang caption, feeling ko kaya nga yung caption, hahaha na lang eh. Picture speaks 1,000 words talaga. Magkamukha sila. Pari sa ito. Nakakatawa talaga yung mga pictures. Sana na yung huli. Sa mga sabi ko, huwag po kayong magagalit sa akin. Sabi din po ako sa totoong buhay. Nakakatawa lang po talaga. Sana yung mga banat ni Senyora.